Sa muna panggacaw na sunupan ng piling ay bilang ulusiyay, ay bilang ulusiyay. Sa muna panggacaw na sunupan ng piling kapag kanamiway ba kuniya magkibata ibang hapaday ba ni bakit kamiwan mo na kapag kanamiway ba kuniya magkibata ibang hapaday ba ni bakit kamiwan mo na ikay siya Thank you so much. Thank you.